guys! Welcome back to my channel. In this video ay pumunta kami dito sa Manawag para magsimba. So it's a first Saturday for this March 2022. So magsisimba kami ng 8 o'clock in this morning. 7:35 pa lang. Umalis kami ng bahay is 5 sa Malolos. So andito na kami ng mga 2.5 hours. So mabilis ang biyahe guys. So 8 o'clock ang atin na naming mass. So may 30 minutes pa kami para magkape at tinapay. And links, tinapay. Pero bago ang lahat, kung di ka pa subscriber, mag-subscribe ka na. And ring the notification bell para updated ka sa aking mga videos. So yun guys, magkakape muna kami bago kami mag-attend ng mass. So ayan ang aking mga kasama. So nandun pa sila. Yan, isa pang sasakyan. So ayan sila, kape muna kami. So yun guys, napalayo yung parking namin. Though talagang yun ang official na parking. Pero meron din dito. Kaya lang, mahirap na siyang lumabas. So lakad na ng konti. Pagdating natin ng simbahan, bibidyo na rin. Okay. Tapos na ang mass, guys. Hello, guys. So yun guys, nakaraan na kami. Hinihingal pa no. So yun dahil mahaba yung nilakad namin from the church dito sa parking. Malamig naman. Pero wala kaming dalang food dahil kala Yaya Marlene kami makikikain doon sa kanilang lugar. Dito rin siyempre sa Pangasinan dahil taga rito siya. Ito yung kanyang hometown. So yun guys, nandito na kami ngayon sa Barangay Primicias, Santa Barbara, Pangasinan. So dito ang hometown kung saan pinanganak si Yaya Marlene Postino. So dito kami magla-lunch. Sa 20 minutes din yung tinakbo namin dahil medyo malayo sa Manawag. So yun guys, very cool ang lugar kahit mainit, malakas ang hangin at malamig ang simoy ng hangin kahit tanghali na. Magla-lunch lang muna kami. See you later! Sila Noela, si Marvin, si Tata, si Nanay, si Yaya. Ayan, si Marlene, si Tony, si Faith. Ayan, habol, si Mang Boy, si Doc Boy. So ayan, ang lamig. Lamig ng lugar. Kasi marami siyang mga kawayan, mangga. So mapuno siya. Kahit nandito lang yung tabing ilog. So for the meantime, papasok muna kami at magla-lunch. So guys, eto na ang katotohanan. Magla-lunch na kami. Eto na, kitang-kita na yung hinanda sa amin ng mga pinsan at tsahin ni Yaya. Sarap! Talaga namang walang diet ngayon. Talagang nakakagutom. Hindi na kami mapipigilan. A-attack na kami. So kain muna tayo guys. Ito yung mga pinsan ni Yaya, tsahin, yan. Pamayan yan. Thank you po. Thank you sa may bahay at sa mga pinsan at tsahin at tsuhin ni Yaya Marlene. Kaway dyan. Kaway. Kain na po. Ito guys. Thank you. Ayun guys, alis na kami. Nakatapos na kaming kumain ng magpahinga. Ito na yung mga pinsan, tsahin ni Yaya Marlene. So thank you sa inyo. Thank you po, Nay. Yan, salamat po sa napakasarap na pagkain, Glo. Thank you. Yan. Yun, pupunta naman kami po ngayon sa beach. So thank you, Yaya, Nanay. Isa si Yaya, yun. Yan, dalawa. Bye. So that's it guys.
Natapos na rin ang aming pasyal dito kala Yaya Marlene sa Santa Barbara, Pangasinan. Busog na busog kami at pupunta kami ngayon sa beach. Talagang mataba ang mga tiyan namin ngayon. So yun mga guys, anong masasabi ninyo sa lugar nila Yaya? Good na good! Yes, yes na yes. So thank you guys. Kung nagustuhan nyo ang aking video, like, share, and comment na kayo dyan sa baba. See you next time. At hintayin nyo yung susunod kong vlog sa beach. Siyempre, dito pa rin sa Pangasinan. So thank you. Keep safe everyone. Bye-bye! Bye-bye!